Buhada. Lagi dari dito kayo. Sagtang na. Sigaw kayo magtang murag. Ore lang bukid. Bukid nila. Si Brother Dandan. O si Brother Chaloy. Ang katoy, ganap ko yung pa. Ayos amin. Punta kayo dito. Wala mo din yung isang chatan. Chat. Oh, gabi. Siya may kaya ang mga kuwentuhan na mga yun. Punta kayo dito sa mga yung kayo. Punta na kayo. Ganyan na, layo pa kayo. Basta matado na pinto niya. Kato ka buong pintot. Okay, ka na ho. Gani na, dire na tapit. Oo. Buwara. Gantuan na mo ganina, katong wapo kahit mga views. Motos na katulog sa nahan. Karon, uli na pud may init na kayo. Uli na po may kay man Wala yung nang utok. tumigil. Tutok ko ano pan. Ulit na balik ko. Uli na po may. Tuyo. See you soon, Buhada. Yaya diri. So, muni lang ang bye-bye diri sa Katmunan. Pwedeng tinawang tubig. Ora, gapangamay ang Buhada. Ang lawigan. Dito ang mati. Ha? Karon? Asa man David? Ano? Bantay na nga nito. Ang bantay lang, dili ang bagya. Sige, ang tagyan. Pahawa naman to. Huwag na to. Nagagin na sa kuha. Ah, David. Testing ko lang ba? Di ko kabantay. Ano to? Karon, dapat na sa kuha. Huwag kang niya umangkot. Hello mga ka-vloggers. What's up mananap? What's up? Yo. Hello man. Asa ta? Sa Katmunan. Katmunan. Bye-bye sa Katmunan. Ay, bye-bye. Morning pantalan sa hapon sa una. I-repair Treasure sa lalo. treasure sa lalo. Kita mo na, kana. Kita mo na. Ito, gilukat na. Minto mo na mga lukat. Dara mong tour guide oh. Relaing tisoy. Isa sa Katmunan. Muna yung mintibo dire. Mundi mi kan ni gula ni. Guide lang ko, guide. Kaya di kasabot si Chanloy sa istorya. Mga to mi karon sa Bisaya, kuan ano ta? sa ito Wada. kato. Ito. Kato. Ito may pangalan to. Ito may pangalan to. Kato. Diya sa tumoy ginamay balas diya nga puti ba. Mga napon mi diya ah. Exact. Diya kana mo sakyan ka ng pangpambuta o kana. Kana nga sakyan. Mo ni sakyan ng manhe na diri aron. Oo, sa panagata na. Pasun. Oh, bartira na yan. Kwanto lang sila. Layo na. Dito na sa kuan. Gawas na. Oh. Oh. Wala man dayon na mo ang karon kay hangin daw kayo. So, ano ba yung pagka?
model dito sa kuan. Gym dito at lang sa kuan. Pilipit. Subla kayo mabaon dito. Kuan kumay. Dito na ta mag-update sa to ang mga video. Okay, sudan na ba daw na ito nagpaniyapon na net? Ay, sago na sagot. Na, mga nanalo mo, ano yung kita? Oh, sunod-sunod ka dito nga pati laluma. Kaunong lamig. Kuya kayo, inyam. Murag inyam, no? Inyam sa dagat, mga inyam sa dagat. Kaon na ba kayo inyam? Magino ani, buwan ra ani. Sa kahoy pa kanina mga dahon na malaya. Aso kayo yung buwan. Surrender ka? Surrender. Surrender! Kapoy na ako.